December 25, it's holiday long ride to. Magra-ride tayo ngayon guys, papuntang Sorsogon. Isang malamig na umaga. Meron na lang tayong 10 liters na laman ng tangke natin dito sa Jigsaw. Tingnan natin kung hanggang saan naabot tong ganito karami na gas natin, kung saan sa Bicol to aabot. Maluwag yung kalsada dito sa Tanay. Syempre holiday kaya ganun. Na-try ko na dati guys nag-ride din ako ng Bicol, tas holiday yon. Wala, talagang walang traffic, maluwag sa kalsada, masarap mag-ride pag ganun. Wala kang maraming kasabay, solo mo lang halos yung kalsada. At kagaya ngayon yun nga lang, malamig yung hangin. Hindi ako patakbo ng medyo mabilis-bilis kasi wala, malamig hanggang lang tayo, hanggang 60-70 lang tayo. Dito na tayo sa Santa Maria, Laguna. Mahamog pa rin yung area na to. Ito talaga guys yung gusto ko kapag holiday, kasi masarap masarap mag-ride kasi nga maluwag yung kalsada. Pag mga ganito na holiday, sinasamantala ko yan, pinafile ko talaga ng leave yan para sa ride. Ganun talaga yung hilig natin, mag-ride. Stop over muna dito sa bago umakit ng Bituang Manok. Pasensya na po, ubos na pong barya ko doon sa mga nangihingi, ang mga nadaan na nating mga nangihingi. Yan, ubos na yung barya ko dito sa bulsa. By February magpapalit na ako ng motor. So papalitan ko na to si Vine. Maghihiwalay na kami nito. Anong reason bakit ako magpapalit ng Aerox? Gagawan ko ng next vlog. Maampun dito sa Bituang Manok. So from Gixxer to Aerox, anong dahilan bakit ako magpapalit? Sasabihin ko lahat ng detalye guys sa next vlog ko. I-upload ko na lang. Ang natitira na lang sa gas natin is 2 bars na lang. Nasa mga 4 liters. Anong oras na ba? So sa 10 liters, 6 liters yung na-consume niya. 6 liters yung na-consume. So nasa mga 290 yung travel record natin dito. Walang halos sasakyan sa kalsada. Ayan, ilan-ilan lang motor. Malapit na tayo sa Del Gallego sa checkpoint. Tatry natin guys kung makakaabot pa to ng Naga City, itong 4 na litro na tong natitira sa Suzuki Gixxer natin. Kasi bala ko mag stop over na lang sa Naga, at bukas na lang ako bibiyahe pa Sorsogon kasi tiyatamad na ako.
ano, medyo ano na, nakakaramdam na ng antok. Kasi galing ako sa trabaho guys. Duty ako kagabi. Kanina umaga, alas 5 pag out ko. Yun, diretso sa bahay. Tapos kinuha ko yung mga gamit. Ayun, diretso ride na. Kulang talaga sa tulog. So yun, dito na yung checkpoint. Tigil tayo dito. May bantay. Ay, dito sa kapila. Sir, good afternoon sir. Sa ano sir? Sa Matnog sir. Thank you sir. Ingatin kayo sir. Salamat sir. Happy holiday po. Sir. Ayun, so ganun lang guys. Pag pakita natin yung travel authority natin, maging magalang tayo sa maging magalang tayo sa ating mga kapulisan, maging magalang tayo sa ating mga frontliners, kasi mabait naman yan sila. Hindi lahat ng pulis kagaya dun sa pulis na maril dun sa Tarlac. So karamihan sa mga pulis guys matitino. So ayun, balik tayo sa ating pinag-uusapan. So ayun nga guys, by February magpapalit ako ng motor, papalit ako ng Aerox. So doon ko na lang sa next vlog ko sasabihin lahat-lahat kung yung reason bakit ako magpapalit. Gixxer, ito talagang love na love ko talaga tong motor na to guys, kasi isang taon mahigit na kami magkasama nito. Nasa wait lang, nasa 27,492 na yung layo na pinagsamahan namin ito ni Vine. Pumunta kami sa Southern Leyte. Yun, isang taon mahigit, walang semplang, preventive maintenance lang naman, tensioner, hindi pa ako nagpapalit. Yung video pala guys na gagawin ko about dito sa kung paano mag-tune up sa Suzuki Gixxer. So pinag-aralan ko mag-tune up. Wala naman nagturo sa akin. Nanood lang ako sa YouTube kung paano gawin. So awa ng Diyos na kuha ko naman. At ayun, nakatipid ako sa mekaniko. Imbis na gagastos ako ng 300 pesos per tune up, di ako na lang gumagawa, di ba? Kaya talaga guys, advantage talaga pag marunong ka, kasi makakatipid ka eh. One bar na lang natira sa sa 10 liters, mga 1 liter na lang mahigit. So ayun, simula Pasig City hanggang dito sa Naga, nag-consume siya ng 8.5 liters na gas, kasi 10 liters yung laman ng tangke ng Gixxer natin kanina. Pero guys pero 12 liters yung capacity nito. Pero kanina sa Pasig, pag alis natin ng mga 6:30, 10 liters yung laman nito. So ngayon 1 bar na lang. At nagbi-blink na yung yung gasoline icon. Nagbi-blink na siya. So ibig sabihin 1 liter mahigit na lang. Umalis tayo kanina sa Pasig 6:30, tapos ngayon ang time is 3:30. Ayan. So 9 hours yung biyahe natin, kasama na isang oras na stopover kasi break, na coffee break kanina tsaka breakfast. So bali 1 hour din yun. Ayun, mula Pasig City hanggang dito sa Naga, 9 hours natin biniyahe, kasama na isang oras na stopover. Dalawang beses lang naman tayo nag-stopover eh. Hindi lang ako nag-open cam kasi nagtitipid din ako sa battery. So ayun guys, bukas na ako bibiyahe ng Sorsogon. Gusto ko nang magpahinga. Tinatamad na kasi ako guys. Kaya pa naman sana, pero bukas na.
Ay, inaantok na rin kasi ako. Puyat pa sa trabaho. Okay lang sana kung hindi puyat. Maraming salamat guys sa pagsubaybay. Ride safe. God bless.